Ayun mga kalingap, nandito tayo ngayon kay Ate Pia, mga kalingap. Ito, kumustahin natin si Ate Pia. Bigay tayo ng blessing mga kalingap. Yeah, kamusta na Ate Pia? Okay lang po. Nagpayat ka na. Kaya Oh, anong balita dun sa legs mo, Ate Pia? bukas mapunta naman kami papalo at namin kung kailan operahan ulit sa ano puputulan. Puputulan ng ano, Home bakal. stay. Kasi bukas yung schedule sa OPD nung nagpupira sa amin. Mm, Kaya bukas mabalik kami din sa OPD. Kasi okay. iba yung nagpalo at pick up sa atin ng 7. Nasaan na yung ano, yung x-ray mo, Ate Pia? Nasa pinitsura lang namin. Nasaan na? Okay. Si Royce mga kalingap po, hindi makapakali sa akin. Close ito sa akin mga kalingap, si Rice. Ay mga bata nasa school. Pag pasok ko Ate Pia, gumanda yung bahay niyo. Hindi ko lang binidyo. Siyempre, yung mga nagpagawa niyan ang mag-update ng mga kalingap. Doon na kahapon. Ah, Ay, oo. no, Sabado. Si Kalinga Prab. Oo. Ganda na yung ano, maaliwalas. No? Kinuha niya ng Friday, Sabado yung mga bata ay. Yan, bubuhat. Ito. Yan sa dulo. Ay, oo, may puputulan. Ang haba, ano? Kaya nga, Ang haba ng sobrang mga kalingap dito, oh. Nakaka-disappoint ito, Ate Pia. Ako nga, sabi ko nang makita. Sobrang haba puputulan po dito, oh. Di bumaon yun dun sa tagiliran mo. parang nasakit na rin may talit ko dito. Oo, kasi mahaba. Yan yung puputulin. Kumusta na, Ate Pia? Kaya mo yan. Kaya, Maliit man na lang dyan ang hiwain. oo, parang ulit naman nagtanggal ng stapler. Stapler. Oo, kasi stapler yung Si si Ma'am Buena nga ano na, 3 opera na yun. 2 cesarean, isang sa legs. Tinanggal yung yung pinaka-muscle niya sa front leg niya. Sa kaliwa, mga kaliwa. Kaya mo yan. So, na-disappoint ka nung malaman mo, operahan ka ulit. nagpagagaling na ng sugat ko, another sugat na naman. Pero para naman, di namin alam, tanungin namin si Doc kung bakit yan yung, Bakit yung gano'n ang ginawa niya? baka, Ayaw po magsalita mga kalinga, pero okay. Ano na lang tayo, move on. Move on na lang tayo, tapos tanggapin na lang natin na ganyan ang nangyari. Ayun. At, pre, madaming problema. Dagdag pa yung pangalawang operasyon, kala mo, okay na eh. yeah. Si Kuya Robin, ay isa pa yun na kailangan makamove on ka na din, ano? Kamusta, nakakamove on ka na? Kunti-kunti, pero minsan pag naalala ko, ay, miss ko siya. Oo, ano ka, share post, gano'n. Oo. Sinishare ko nga yung mga old na videos niya, mga reels sa Facebook. Mm. Lagi kong pinupost yung mga Yung mga picture niya sa Cebu, sa Bohol, ano? Ate Pia, memory. mga memories nila mga kanila. Maganda na yung ano, meron pa pala sa likod nilagay sila, ano? Oo nga, para i-download ang yung ulan. Oo. Si Kuya Val nagpagawa yan. Thank you very much kay Kuya Val. Laging nandiyan. Abangan niyo na lang po sa vlog niya ng Kuya Bon. Oh, pero tapos naman niya, Kuya. Na-vlog na din yan. At merong pinapibigay si Kuya Ren at saka si Ate Lani na ano. Salamat, Kuya rin. Ate Lani, thank you po. Oo. At belated happy birthday kay Kuya rin. 60 na ata si Kuya rin. Oo. 16 na. Ng ano, Congratulations na kasi nakaabot sa 60.
isa na siya sa respected citizen. Kasi yung mga senior, madami na silang discount. Kita ko dun sa post niya sa Facebook ni Ruby. Mayroon po silang sila kuya rin po mga kalingap binigay na 10,000 pesos. Kalingap. Ikaw na po ang bahala at siya dito. Salamat po talaga. Salamat po rin yung malaking tulong po yun sa amin. Mag-iina. Thank Sige, you po. bilangin mo ate Pia, baka mali ha. Ay, baka sobra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10,000. Galing kina kuya rin eh. Katulad. Because na naman pala may ano pa yun. Tabayan mo lang ang loob, ate Pia. Ano lang yan, pagsubok. Ay, alam ko si Kuya Robin, ano naman na yun, si Kuya Robin. Happy na siya. Kasi yung anak niya, yun lang naman ang hiling niya, yung mga anak niya. Maging okay sila, proud cute, yung mga anak niya cute. Yun yung, kasi ikaw naman ang asawa, ikaw mas nakakakilala sa kanya. Nung nakaraan nga, nagluto ako ng chicken biryani. Kaya, nakakanood ko yun. Nakakamiss kasi si, Kuya Robin. Siya, tinuruan ako niyan eh. Pati paghiwa ng sibuyas. Sa kamay. Nasa kamay lang. Ganun siya mag-iba. Ito, siya Oo. magluto. Pag-isahan lang, ganun. Ano niya. Ano lang, Indian style. Ganun talaga, ganun po din. Sino si Kalingap Lolo? Kalingap Lolo? Hmm. Nagpaturo ng biryani. Nagluto din siya sa bahay nila. Masarap. Pero mas masarap pa yung luto niya ni Kuya Robin. Sabi daw niya. Nagpaturo siya nag-chat siya. At paturo naman ng biryani. So, sige. Nagluto siya. Masarap man daw sabi ng kaibigan niya. Oo. Ang secret lang naman din, Dr. Mary. Pwede din yung gata, pwede din for purpose. Ganun. Pero, mas masarap si Kuya Robin kasi maanghang. Masarap siya magluto, maanghang. Mga kalingap, bisitahin natin si Kuya Robin. Ayan po, andito pa rin mga kalingap yung ni Kuya Robin. Abo. Ang ating kaibigan, mga kalingap. Masarap pala pag nandito lang din yung niya, abo. Pag nasa bahay, parang nandito lang siya. Mga kalingap. Nakakamiss, pero ganun talaga ang buhay. Kailangan nating tanggapin at magpatuloy, mga kalingap. Madami siyang Bible dito, mga kalingap. Pinabasa niya. Ayan. At nakita na natin. Ate Pia, God bless na lang ha. God bless. Ingat. At more power. Laging manalangin. Ito lang naman kita. Di rin ako magtataga, Ate Pia ha. God bless ulit ha. Salamat Sige po. Yan mga kalingap. At nakabisita na natin si Ate Pia. God bless Ate Pia. Mauna din ako. Thank you. Pagaling ka para may kape na naman kami ulit. Yan po mga kalingap, si Ate Pia. Laging nagtitimpla yan ng kape sa atin pagka tayo napunta dito. Nakakamiss po na wala na si Kuya Robin. Pero kailangan nating tanggapin. Hatid po tayo ng tulong mula dun sa sponsor na 10,000 po. Sa pinakamalapit kaibigan po nila. Sila Ate Lani and Kuya rin, kaibigan po, close friend. Nakapunta na din po kami dun sa Bohol, sa Cebu, sa tulong po nung aming kaibigan na yun. Nagpaabot sila. Salamat po sa panonood at God bless po sa lahat.